Hello, good morning guys. Andito po kami ngayon. Kukunin na po na ang aking mga titos and titas and eldest brother ang kakataying baboy. Bukod po kay mother, nakakatayin namin. This is my Tito Rani and Tita Janet. And my eldest brother na sobrang pogi. Katayin na rin ito. And my son. Ay, palit nga ni paran kita. Magayon lang magatig yan. Oo. Masabi siya, taga nakapanood kang vlog. Taga mantagba kayo. Uy, aladig si Rani. Pupunta po kami ngayon. Lalo na Maria, musta na? Okay lang. Okay, punta po kami guys ngayon dun sa may-ari ng baboy at kukunin na po. Magayon bagadig natin. Mga kamag-anak na si Juicy Digdig. Dahil duwa man lang sila magtugang idi si Tito Rudyard naman sa inutan. Nagihan din yun. May video okay na dyan oh. Pagbarangay Dapat nga yun ang video okay mo doon. Agawad niya. Ito po ang aming magandang improve na ingon yan. Kadto, habang ko di mag-stop. Maayong tubig, maayong tinam po. Ganyan, improve na siya. Ganyan, maganda na siya. Pagtampak ng tao yan. Improve na. Tsaka mayayaman ang naka-star ito. Ganyan, kernel lang ito dyan. Ha, brother, mga. Bawat ano, bawat ay magkakaisip. Bawat ano. Adili talaga. Ito kasi barato pa ilang lugar. Diyan man lang ang harong. Yung magandang harong na yun. Diyan ko kaanong si Ori. Ha? Kikiluhon pa daayan. Yan mo sila nagwa ka man. Oo, yan magtugang yan. Yan, dyan kito ka ano sila sa bulong harong ngayon. Nag-resprite kaya kami, inurubo kami hagot. Good morning, Ate Net! Jalit din ang pangaran kayan. Hi lang po, welcome to my vlog. Makyuton magayagdaan ah. Dito po namin kukunin yung baboy. Siya pang may-ari, ang napakaganda at napakayaman. May niton. Laog na ka mo. Nadarago sa kada. Tauti, taika po ang magahapos. Di man yung taratao kayo. Magay ng harong igyan. Ayan na po yung baboy. Ang ganda na ng harong mo, Ate Net. Gayunan kang harong mo. Sana all. Ay, ano ini pato? Pato? Ay, gansa po ito. Ito po pato, sorry. Uy, magkuha ka na kayan. Oh. Tinet, libre na po ba ang sili? Ayan po yung bibila namin ng baboy. Si Ate Janet, Nobio. Alin dyan pa ang kukanon mo? Okay. Sanda GM sa Libmanan, mas nakula digdi ang pigir eh. Ulti eh. Saan? Sa Libmanan, sa lulo nyo tuman. May timbangan ni Tio? Kay Kapitan Garba patimbang yun. Mapapagaya sa lalaki, magaan na yan. The vlogger. Yes.
May kiloan ka natin, Net? Okay, kap. Dadarin mo. Okay. Kapunan mo na yung uso. Uli kaya, pati ulayan mo. Abno, manahayop. Ginawat ka na. Sige na. Sige na. Simulan mo na. Mga may ulog kita siya parang kita. Ang ganda ng mga urig. Oo. Alagayin natin, Net. Hindi na parigusan. Hindi mo si mama maalaga dahil nagpahuhuyat. Alagang Armando. Batula ano? Ang ganda po dito ng bahay ni Ate Janet. Ito po sa pinakamayaman sa amin dito. Sa zona 7. Ate Net. I-claim mo na lang Ate Net. Naman. Katas yan kang murigan. Tugang po ini ni Papa. Janet din ang pangalan, Ate Net. Kato kayo mo. Para pati ka mong magayon. Siyempre. Ito tamari lang. Kaya nga may tricycle ka pa yun. Tama nag-alon sa. Bako si Urig pa naging tamad. Garusadik. Sarong Urig man lang, grabe ang nagkuano. Pirang tao Ate Net. Arag man kaya itong pinagkuadig ko sa kasalan. Ako lang niyo. Ayun po. Nakulo. Pirang kilo tinit abutin kaya yan. Siguro si mga tugang kaya nag-80. Oo nga ni. Gulpi na yan Baka asa yung 80. Kasi po ang pangsahog mi, sarong sakong patata, sarong sakong karot. Yabang. Ang mapati sa raro. Iyo po, reserve na yun. Yabang. May nagkuha nga ni tigdilitsunan sa udma. Bukod man kaya ang price ng litsunan. Pag litsunan, medyo aki-aki pa natin yan. Malo. Mga araw pa yun. Pero doon nakula na nga sa salita. Sa Kamnorte, mahirap yung baboy niyo. Pinaparata. Opo. Kaya nga ni ako, talagang pigaan. Malinig talaga. Isay ang buyer na makuha. Ilang akong marami. Kahit may darang virus bagayan. May hidap. Taga-digdiman lang kami, okay lang. Ayun po. Para mato dyan naman si Rambichunan. Yun. Ano? Si Rampaglecho. Ang budget kaya, Diyos ko. Paparareklamo na nga ni si Badtanot ta, manijira pa naman. Butas na nga yung bulsa ko. Gusto niya bongga eh. Pag simple lang kaya tinit ito, pag simbahan, pag karatanan na sa restaurant, pag hasarong talaga, magastos yan. Ha? Ito sa talaga pag-araw kaya. Sa harong. Maiba kita kay Kapitan. Doon na lang ang malakawin. Diyan ang papakita. Kay Kapitan. Harong ni Kapitan. Ako nakaunta na lang nito. Dahil po, may tricycle po. Ikaw pala kaunta niyo. Naabot nito. Nag-arpin lang pa nga kami Ate Janet Ban para lang sa Urig. Gagapuso na po yan, irak man. Irak ako magiging kayo. Tapos maurugik-ugik yan dyan. Kadong gilgilan liog, hayop. Yan. Pero pag ka, marami. Oy, baka mawara dyan sa pato. Ay, ganso. Baka ilag sa bulsa. Nangahabol pa kayo. Sige, Garo na garo. garo sa atin. Mas ibang. Duduwa ko na lang po nito. Mahal na sa Sayang. Yes. Malapit ko kayo Yan, niluduwa. Klaro ng binyag bit. Saga po. Magdamang ka tinit.
Bawas na lang dyan sa ano, kakakanan. Joke lang, dumang ka, Bawat te. anong ano. Oo, dumang ka. Diyan man ang ano. Iyo po, digdi po ang venue. Sa Taiwan po ang binyag. Rayo. May private plane na po. Rayo, ano. Social. Bilyonaryo ang ama. Private plane. Halo yung pagpapay. Iyo. Dahil manggarobi ano ka bus? Yun ate. Sarabod na. Grabe lang kayo sa pids. Biyote. Tapos may lugihan ka dyan pag nagadan. Ano? Ay kaya ako talaga ingat na marami. Tapos ibenta mo tulos para ano ka. Dahil ako nag-aano. Bayar sa loob. Maingatan ko. Kung sisa yung bayar ko, yun ang pang bayar ko. Dahil ko nagpapahiling ko saan. Sa ibang mga Ako mabayrusan ano. Yan mga anong yan. Mga biyahero. Sa akin. Tapos yung mga karne po na ano, hali sa luwas. May nag-ano kang slaughter. Nag-aay. Di ka na po Iyo tama ang virus nga. Kasi ano sa kuya, nag-signal ang mga buyer ko. Dahil ka magpaano dyan. Na may ano, ESF mo niya. Dahil po ako nakakarne ko yan. Iyos mo na, ayaw mo ng karne ko rin. Nakaabot ka na pati dyan, babe. Monica Pay si J. Mabudbud. Baka naglampas ka na duman. Alabaon pati iyan. Pasirin At siyang kayo nakaabot ka na duman kira ano. Magkano ka nga din, no? Kapay. Sa uring. Pwede mong manbudbudo ning ano. Iyo. Iyo, ano na. Iba pa pala. May buhol pa. Iyo haltang. Oo. Mayo kayang ano, sigakod ko kayang hindi maana. Si Papa Makay, binuruhol pa yan suhapon. Paparasunod ka kaya kay Teresita. Hindi kaya. Yung ani po. Arin dyan pa ang kukanan mo. Okay. Ano po yan? Sarili pa ang bulbo? Hindi ko kaya. Ay, mahinog na papaya Gano'n po ang bigay ko niyan? Depende po sa dalaga ng price. Dati kasi may kinikilo kasi sila eh. Dahil kasi dati kilo. Gulpi na yan. Ano pa? Ay, basta kula. Bagay ni pang saro. Matanda na? May sadiri na. Ini kaya puta ang mas dakula. Sa hiling mo, 80 kilos na yan. Siguro yan. Mga 60 lang yan pa. Ini ang 80 Ini. May adi na kaya po ininigurang. Yan po sana ang kuko ano. May iguana may adi. Siyempre, sa tarantata. Ano na siya eh, pababa na eh. Tapos na talaga, siguro din daw. Nabigay po. Ano ang daman? May tricycle niya eh. May trabaho ba ro? Baka na, po yan, luwas. Pero araw mga ro, patrong ano. Tulo na. Ano kaya yung tapig para burubod na maray. Sikat na ano, tolos. Kaya mga Patabangan mo na nga ni magbudbud kay ni. maluwas. Maluwas. Sila na ang hali. Yung nga ni, garon kaya. Para burubod kaya. Ayun na baga, oh. Dinig na yan. Luwas niya si mga ano, mga Ano pa tayo, kuya? Sir magluwas?
Ito sana ang Aray, pinaka dyan, o, ito? Oo, kasi may adi na dapat yun. Kapatanid na. Sana magayon, takulaon. Hanggang New Year sana. Ganda ka pwesto niya dyan. Sa muya ka, di pa masyadong na-improve. Mga budget. Yung nga ni. Iyo. Ito yung payo. Ano? Puta. Suhon, ano? Payo. Pa. Inaano ng bakal. Ay, mandilit yun nun. Ay, pwede man sa baga. Ano? Iyo yung payo sa... Kaya nga, napalit yun na lang. Naalaga pala, nabili pala siya ng ulit. Ano? Wala ko naan siya. Aram mo, magayon man ang kita dyan pag di ka naluki. Ang mga problema, pag nagsara kita sa itong ASF nga ni, luki ka, iaapon mo na yan. Iyo, tabawal mo ito. Kung mayaman na kitang maray, baka na. Pero nung laog-laog ko din. Mahal mo kayo ang boxing, 50 mil ang sabi. Ay, iyo, pagbaka. Ano ang mayaman na maray pinasit. Pero puta, pag baka talaga ang binuno mo, talagang urugwa ka na. Diyos ko. Ano, dahil na kayang budbudon yan. Birit-bito na lang yan. So bago pa inabot na kamong tulong oras dyan. Atinet yan pang panganay ng tugang. Yung nakamaron. Yan pang pinakamayaman sa mo. Yan pang pinakapanganay ni. Yun ang bagao. Pinaydapan nindong mari si G. Grabe mo kayo pagkabura, magkarabong ipaga. Sinapa ang may gawa kayan. Grabing pagkaburubod. Ilingan na oh. Garabong ipagamit. Aram ko lang, pinabudbud ko na sa bago man mga gawa duman. Okay na po yan, ano, taote, baka yun pwede na yan. Pinapagalin dong maray ang aki ko. Pagsabot siguro, pagtanggal. Si Papa kaya, grabe ang pagkaano. Ayan, natabangan na nindo pagkakod. Pwede po yan, papaluwasan mo na bago barakudan. Kapag ginakudan yan dyan sa loob, may stress po yan. Opo. Magkapagay ko yan, magsurunod ang iba. Parang nga din na iniba si Mama, tabaga ikaw ang magakudan igdi. Basta kulang eh. Kaso ngay gurang. Munyan ang buno kayan, Bing? Iyo po. Baka nagulo kayo, mabata dalaga yung balik dito. Siliog na pati siya. Para lamagan kita. Mahabulan kita kaya. Lunis na niya. Pero sa dit po kada yan. Garo ba ko man yan pa? Baka sidit man yan. Sa dit po yan. Uli po, sige. Nagpili. Oo yan. Oo yan baga pa. Ang sidit man nga ni yan.
Ikaw po, bahala ka lang. Ayan. At yan, kulangon ta kayan. Yung ani. Iyo po ini, oh, baka kulangon ka kayan. Gulpi pati ka mo inimbita. Kabila kayo sa inyo sa yan. Hanggutang ka kayo ni Julian. Ay, kala, ikasulo ang mabalik kayan digdi. Kaya naman kayo 80. Kano nyo? Siguro ng kilo kayan tinet. 130 ko naman yan ng dalaga. Ah, sige. Sunod man lang. Kaya man ako nakatong. Ay, hira. Manis, sa lupit ng pagkain ko. Siguro. Kuya, tabangan na nindo ini. Kuya. Kakahirak man yan. Ang ano niyan at siya, ano, titiyo. Sugtang ganyan. Abangan mo man kuya. Tabang na, Julie. Ay, GM. Napapaliman lang. Dalawang ka, sir. Kukusugin. Talaga yan. Maglaw ka kaya, GM. Ano mo? Namarong ka niya. Ay, kinapanaw mo yung kali. Pinapataw si kali. Sakayin mo yung punyong ha. Ang dalaga po, pag 1,000. 1,500. Oh, grana! Hirang ko kanin. Saro lang, tal may pambayad ka pa. Pwera daan ko ano, assuming ka. Malit yun kami. Assuming si Punyo. Ako si Lolo. Pag kulang, may dalawa pa doon nakakatug baga, na nakatukaw pa. Oversize man naman. Wala kang kita doon sa akin, tulog pa tulog. Dapat, hindi ka man na maluwas. Napipresenta yung isa. Hindi ka na magsali. Kasabi mo. Pala, maano siya. Pinapalo, pinapalo. Teka mo makaay. Nalimpian mga tao pati tumasaan makisama. Baka na nga ni. Kahit naman na kahit ako mag-aralaga ka naman yung day. Tignan ko na abot na ulit pero bago araw kayo. Ano ba ito? Habo niya mag-iba. Game, tabangan mo. Habo niya, tindit mag-iba. Ay, aram niya. Aram niyang bubunuon. Na-stress ako. Nakakahirap. Oh my God! Tali na lang, tali na lang.
Hirap. Kakahirap. Kasi kung gusto kayo kakudan. Dahil, Ang mga buyer po pag ano, isang uso. dyan talaga. Pero pag nakalagos man, alam mo, ang pacing niya dahil sa muso, mahal na sa Mahal na siya. Nakaka-stress. Nakakahirak. Abo niya mag-iba, aram niya kakatayon siya. Sabi siya, iba para basta. Ito nagdakula sa tangkal. Para ito nagdakulang dakul. Kaya ito panahon dyan sa Aslo. Ang urit ay gakod lang. Hirap man. Gagapusutan natin. Sige na. Kaya na ano po. Kaya na, asol na yan. Magkat yan. Akala mo lang sa dito niya sa laog na tangkal. Pag luwas itadardak. Mas dakula pa si Saro. Nakatanid na to. Hindi ka sumagus. Lumuwas ka mala dyan pa. Nag-ano ka man dyan? Ikaw ang ipapalit dyan. Pero ano si Papa na ipapalit to. Tabangan mo, Chien, si Tao. Magabat yan. Ihilahon pa yan. Ay, gagapusan na. Ha? Ilang bitis? Ari na ilaw. Tabat. Oh my God! Dagan! Ay! Ay! Na-stress ako ate. Sukon pa ganing ka. Magabat kaya? Pagabat. Dila ko teknik Mga 80 kilos yan, ano, Tenet? Magtihaya ka po Nakaka-stress. Ilaw tangan mo na kaya. Dali. Nagasabat man siya si Papa. At saka magabat yan. Magabat. Talaga. Napagal sa nagiging. Ay! Bukon. Badok mo to yung badok mo, Jim. At siyang garatulan ka. Tabangan mo, Jim. I'm so stressed. Grabe. Ano pala niyang kaya?
Grabing tagal bago malamakan. Waram niya. Pati urigon yan, ano na. High-tech ng utak. Nag-uusap-usap niyan sila sa ngayon. Ay. Na kayo. May bisita tayo. Bukas ikaw naman. Sabi niya ko, Rani, bukas ikaw naman. Eh, para pagtimbang ano? Dapat kami sa kaya, narayo pala ito. Oo nga. Kung ko si tricycle, diba tayo sa lawag ko tricycle ko yan? Tayo, alang bit-bitong tayo naman. Ganun ako mga tanga, syempre tricycle yan. Abno, may kagabat-gabat ka yan. Kakais. Na ano ko. Oo, syempre makulit na. Si maugik yan. May dalawang aso pa man doon natira. Abno. Oh my God, nagkaudo na. Malamang. Nag-ihi, nag-udo. Ang ano daw kayo, ni Bituka, di dinugaan nun at siya nabanggin. Itang enak. Tuyo po. Kaya dyan ka na po mag-chibuena sa harong. Kaya mo mga kalagid eh. Sa luwas lang po, aral sound talaga yung paluwas. Pasana na dahon. Hindi pa yung kaya. Kapat yan. Nasa 80 kilos yan or 90 kilos. Dapat 30 ko na. Uy pa, ang lubot mo man na warasak, yan ko pa dyan sa balag ko. Tawagan na. Diyan may kuya. Hindi, nakaka-stress ka, Mara. 90 kilos tapos sa magulong sa alis. Ha? 90 kilos tapos ita times saan? Oo, sa 130. 130 daw ang kilo. Ang pala kanina. Mahal mo niya ng urig eh. Lalo kung baka, sus Mariusip. Hirap na. Oo, dyan lang yung ako. Puji, magagad ka ng sili. Oh, sabi ako ni ate Janet, okay lang daw. Dahil ka gamitin dyan sa aga eh. Sili ka mo maganda mo. Kulang na, didiit na. Stress nila yan. Nakaka-stress. Nahihira kaya ako. Pero pulang-pula. Hindi naman pare. Bagay rin sayang. Bagay. Ganda. Bakit yan? Alam mo, baga. Bakit? Ate, may tabot. Ilan mo daw sa atong batag. Yan, hindi nga daw. Gusto kaya ni Julan magbakal. Foto ko sa ate dyan kung nabenta yan. Sab Hiling ko daw. Hilingan ta. Hinog. Hinog. Kaputon ta. Gusto kaya ni Julian yan eh. Ate Net! Kaputon ta ka kung binibenta. Hindi mo na. Kaputon ta kung binibenta ta. Gusto ni Julian yan. Sa ano sa tawag ka ini? Lalagaon. Humba. Pagkakanta siguro. Hindi ko alam. Tsaka lalagaon lang. Sa humba. Ate Net, binibenta mo yun yung saba? Binibenta mo yung saba? Kuha na, pera ni Darhana. Magkano yan? Gurano yan? Eh may langga. Libre na yan? Yung may plastic ate. Darhana, masiron. Daraw mo ng karton pera ni tapang amak. Maluto ka pati sa aga. Mamayang gabi na. Daraw na da. Libre na yan.
Hi po, good morning. Welcome sa aking vlog. Ang ganda kang harong ni ate, ne. Biha mo na yan, tiuson mo na yan. Opo. Oh, bakit dapat yung batag? Bay. Pamasko na dayan. Hirap. Hindi mo na po kay Puran. Pag ano nindo, mapa. Kilo, pag alsan nindo doon ah. Ay, bata pa pala niya. Eh, kasi no na hindi ulit ni Erbe. Kalakapitan, malakaw na lang kita po. Ilawag mo na yan doon, Kuya Rani. Ah, Ilawag mo na yan doon. Lagaon lang yan. Kaya mo na yan. Masibo. Ano ang pangat? Oo, masama kami. Ayun na po, ipapakilo na namin yung baboy. Si Papa, garuman tanga si Lubid. Ano para gawa mo duman? Di ba, para ang teno. Araw mo may, Ang pagdaan. araw mo may palikukuraw si Mama, taranta na pirmi. Ribong na. Grabe ang pagkaburubot, inaabot kita. Sa Lubid kita nahalo yan. Gagayong pa nga. Uy, may nakaagom dyan, Amerikano. Dyan sa laugan dyan. Putang inang harong, ang ganda. Ano yun yan, oh? Nakaagom yung apam. Dai, duman sa laugan. Dyan ang agi. Kaagom siya ng apam. Apam. Yeah. Baka nahil na ako yung sa, ano? Dae sa mga barkada na nagtatrabaho dyan. Akala ko sa dating app. No. Si barkada niyan taga dyan sa taban. Nakaagom ng ano. Sungin niya yung apam niya. Iba dyan, nagbakasyon. Pinabisto siya. Oo. Wow. Sana all. Di ah. Oo. Biglang yaman siya. Biglang. Iyo, di ay. Yaman siya dyan. Tapos, matanda pa ito sa yung mga atin eh. Ang mga aki, mga araro na din sa mga ano na mga high school. Araw na kay GM Gabus. 130 da ah. Biya mo itong batag na. Sa buwan. Oh yeah, 130. Huwag kayo magtagalog. Wanted sa buhay. Pero Yeah. akin pag sa ano. Inda kay Papa, tanag subanggi humba ang panira amin. Nagbakal niya sa Banwaan. Saud. Yan man taga Saud dikti. Pagbiraman tudan si Teresita Magiro. Pa! Wala ko rin ni Kuya. Da pag abot niya sa luwasan, may di may nalag mga habal-habal. Mababa ka duman. Kung gusto mo lakawon mo hanggang diyan sa luwasan, may tricycle na. Hoy, pa! Kurang. Si Papa man talaga, umay niyan ano si Teresita man ang masyado. Ribok na. Ini ang harong ni Tito Roger. Tugan niya Ate Josie. Oo. Masindan naman sa Maynila nag-Christmas sa mga aki. Nag-abot si aki niyang siman kaya. Ganda man ang buhay na pala kayo. May siman na tong aki. Mga teacher ang aki. May pulis. Kaya may pulis na aki. Nag-eskwela pa. Si Bunso. Kaya may pulis, may seaman, may ano. Teacher. Tuturok doon na. Puro teacher. Lalo si Ila may baga-graduate man. Ano aral man? Sociology baga itong graduate. May akin. Agom kaya tolos. Kaya yan. Ini yung masiram yung kangkong na po kami siya. Kapag ano uli. Iyo talaga. Pang may pamilya na. Habihan ni Mama. Putang ina nga si Cesar yung kaagurang-gurang na maridi ko. Kaya yan nahiling. Matarataba na kula. Pero mabuot manggaro. Iyo. mapa Batangas na itong January. Sino? Sila. Hindi pa nakita ng personal yung dalawang apuan. Mayor agaro ang lolo. Yaman. Ito baga sa mga tiyak ko na lang atang mayor. Ano ni ano? Yung isang tiya niya na sa ano baga na sa kay Vice Sara na siyempre sa Manila. Oo. Tambak na siyang Ay, tugang sa nakita iba. ko sa dait. Pero baga ang ano ito. Parang nga tapos natugang kita ni Cesar. Nakakapuri pa masinda. May padi ng tugang. Isa pa-doktor na. Oo. Yung tugang. Nag-uli baga ano, Frances? Kaya ito gabi. Yaw. Yaon?
Hindi mo kami kito siya kito. Malay mo si Ken ang magpayaman sa inyo. Eh bak nga ni sana nga ni ito. Hindi naman wala nga tinang. Ara mga ate Janet, magbakal ka mong daga, maski ba ko sa banuaan, itong medyo kalasgasan, para makahiwas-hiwas ka mo. Kita din. Magang, barato baga mga daga dungan. Ay, mahal na ngayon eh. Sa Ayan mga na. sa inutan. Bakit lang Baga kapag nasa sentro ang magang ay, kumbaga ay dikit lang na ano. Ito po ang barangay Aslong. Hi! Madihon niya ni Mama. Halidyan. Si Nana Saring. Maduman yan sa aga. Nana Saring! Tigpapakilo duman si Urig. Pero mali baga si Mama. Madihon ni Mama yan. malapit ng palalakarin ko galing doon. Oo, tapos dyan namasakay ng pabanwaan. Ang highway na yan. Oo. Oh. Exercise. Fresh pa kasi ang duros digdi. Ang harog sa dait na polluted. Grabe, sa ano lang. Lumalak sa Indo, puta. Agihan lang ni mga araw kayo, mga butso. Pag magkagit pang malaking sasakit, alam mo. Hi po. Welcome sa vlog. Teka. Masira man luto digdi. Sa panugto, nagbakal kaming luto. Si Papa igding luto. Hi po. Welcome sa vlog. Hello. Digdi itong pangmabakal kaning pang native. At yan, kuya Rani, patumbahon mo na yun, oh. Kuya Rani. Tayo na mayaman ka pag baka ang handa mo. Baka pinalit ko rin. Kahit si Mari. Hain na si Urig. Hindi po bukas pitas ko yan. Ano, dikit man lang. May taga-dait din. Mga klase nga. Hi, Te. Welcome sa vlog. Ate Lloyds. Diyos ko, aram mo si Inot with Ding Istor. Pero di ako sanay. Pero nasanay na kami. Buring baga. Diyan. Lawag na gan. Ano na, ito si kuya o. Kasanayan mo na yun. Oo, tahal sanay na kami. Tsaka may wifi man. Oo, pag may May wifi. mabuburo, may wifi. Oo, pag maing wifi to, ay nagaro ka dyan. The board. Bibi! Kung walang wifi, lagi kayo magkikita-kita ng duot. Puta. Ah. Ano yung bako ma? Yung lakaw ka. 82 kilos? Alat lang. Ay, sure takikap ka. Ay, na pa siguro na. May pati ako sa likod mo. Nagmaniyo ako. At siya nawara yan. Sabi ko na, inis. 130. Burano ko yaran. Ha? Nakaipit na. Ah, nakaipit. Sa 50 lang dinipit. Ano, Oo. 82 kilos. Gomilya sa tuyang gala, no? Ito. Yun ay karbatan ng kilo naman. Dahil pa ano pa daw po ako sigurado. Sigurado. doon sa Malay mo, tuna lang. Magkutsintahan lang baga, no? Hi po. Pade. Merry Christmas. Tintay dos. Ah. Ang aming pong ex-cat. Ano po? 82 kilos. Ina. Ikaw ka na yun. Iluto mo kayo. Minus 1. Sarang kilo yan. Ah po. Minus 1 daw.
130. Mataw po ka mo hikap. Oo. Gura pa magtaw ka da kay Kap. Gura na po. 20 ta. Kapag sa akin naman. Puro po kaya Kap sang ribo. Yabang. Ayos. Joke lang po. Ayan po yung baboy po is 82. Ilang pera po? 81 kilo. Happy ang Christmas ay. Magduman ka po Kap sa aga. Ipinyagan po si Aki. Maglaklak ka duman. Mag-inom ka po. Padakol po doon alak. Magduman ka Kap. Ay, ex ka po. Magduman ka po sa aga. Magduman ka sa aga. Iyo, ay. Tupperware. Ano na tayo? 81 kilo. 130 times mo sa 81 kilo times 130. Duman na. Aratsa na. Relax lang. Relax. Excited si Papa. 81 kasi minus 1 eh. 82 minus 1, 81. Bakit minus na yung kilo? No, mina-minus nila. So, balik na po tayo doon sa bahay ng may-ari ng baboy. Ha? Ano po siya? Bali po 82 kilos. So, minus 1, bali 81 kilos na lang. 130 po ang kilo dito sa amin. Sa Kamsur ng buhay na baboy. Si Mama kaya, pero ang kilo ka to. Kuya Rane, si Mama kaya, gurano to. Kinuntay ka na. Lampas isang gabi. Da, sakay. Kikinog, babubura-bura na. Pasay kita, pahir kita. Oh, si Kapitan, si Padi mo. Ito ang kap. Hindi. Dati, ex. Nagpalit na baga. Alas 7. 7 po, 7. Sa imo kadakol yun, padihon yun ni Papa. Ang, aram mo kumakin niya naging padi ni Papa. Hilaw. Kasi ikakasal sana kami kay Tony Topi. Yan ang kukuan, si Agong kay nakukuan ng ninang. Sana. Kung, ano, sabi ko dahil muna tagrabe si pagliit ko kay GM. Doon 740. Kaya, magpadisindang hilaw. Pero mga kwenta. Anong oras naman? Ay, Nagdadari-dari ka naman. I-times mo muna. Gurano da? Ano daw? Sa 3, sa ano ito sa 13,000? 7 ang daw. Ito pa lang, ano? Ingredients pa. Sabi ko sa imo, kung maburbong na ka talaga 50 mil mo. Hi, Te. Welcome sa vlog. Hi po. Hoy, ang pambayad da pa. Wasak pati ang lubot. Si Julan, dahil matulang yung imbita. Tama mo siyang bisto digdi. Ako ang nag-imbita. nakasapuno sa harapan. Masabi ako may ano. Ako habi mo siya kabisto eh. Ako ang nag-imbita digdi. Uy, banta ka mo naman sa akin. $81. Dakula, itong saro, mas dakula. Mga 100 kilos ito. Itong saro. Yung anak ko, yung pala si pinili. Yung nga alisa dito. Sabi ko sa to. Kapay mo si Papa. Nalimugol pa yung inimbita. Pang nagkulang. Ah, perang patahe ito. Sabi ko si Payo at kuya baka pwedeng ilitsyon na. Dako. Para malitsyon na nata digdi. Maano da kaya si Mamang pang New Year? Oo, Bakang ipapapata team ni Mama ay duwang pitis lang da. Tay papatada da si Dota sa New Year. Oo. Halato na nito hanggang New Year. Christmas party daw sa Matagba kay mga opisyalis. May pabayli sa kantras ko. Ay hayop. Tignan nyo yung baga dyan. Sa Latito Rudy at makambing naman sa kwari, sa aga. Ay at sana po na duman kita. Pag di nag-uran, papasyar ko kamo duman sa kwari. Kada ako duman baka tas kambing. So baka may mayabas duman.
This is our barangay. Barangay Aslong. Pag tumapadigling ka tao-tao ka lang. Ito ang harong tang aki kang mabuno. Ito kay Banta. Yan. Ayun na siya oh. Aki niya yan. Harong niya ka aki niya. Ano po, Tauti? Ano po dyan na? Kuya, magdama ka mo sa aga. Iba mo ang pamilya mo. Sa aga ha? Ako nag-iimbitaan mo. Ako erani garo gastos ka ano. O yan, magdama ka mo sa aga. Mo sa kadulo, paimbita hanggang dito sa dulo. Yan kayang mabuno na yan, tugang yan kang hipag ni mama. Kaya di man yan ibang tao. Itong sinabihan ko pamangkin. Sa diri. Kadiring tao din. Magduman sila. Abing Julian, kung mauruli, okay. Gagayan ka harong ano. Lalo sino ka agong. Digdi pag nilaog mo yan dyan. Tignan ang gaganda kang harong dyan. Ay, pag umaga, ano, sa dito. Harong ng pulis. Harong ng teacher. Abroader yan. Dati niyan kapitbahay dyan. Tius yan. Nag-abroad si Agum na lalaki. Kontraktor ang lalaki sa ibang bansa. Hindi ko nasahod kayo. Nakula talaga. Tapos nanginegosyo ang babae sa Maynila. Pagbalik digdi yun na yan. Nakwarta na sinda. Di ako na sinda. Mayo ba? Nasa Maynila. Naigdi lang. Pag, sarado yan. Pag mapagawa na naman, maigdi. Si Tess, si Ate Tess. Ano ba? Ano? Eh, narong yan yung teacher. Digdis Aslo. Teacher ni Punyongan niya. Sa laog kaya, mga makamansunan din narong yan. Hindi si Ate Net. Ate. Native lang harong kaya. Nagsakay barko si Agum. Nagkahilang. Nagka-dialysis na din siya. So, ang nangyari, kinayadang sinda kang ingin pulang-pulang tungid doon. Iyan itinagibon yung harong. Nagkasakit sa serbisyo. Si Man. Ate Jing! Saro yan sa pinakamayaman digdite. Pagtugang yan si pinakalan yung orig. Tugang yan sinda. Ay. Sige lang po. Sige po. Abroad din niya. Padakal digdi. Padakal din nga ni digdi may agum ning foreigner. Si sa baba may agum ning ano din. Aron ka mga agum katiyahon ni GE, mga Hollander. Oo. Itong padiyo ni Papa ang mga naging agum aki mga Hapon. Padakal digdi. Versus saro hiwalay na. Pinagawan silang harong. Cuman sa baba White House. Ini ang harong ning kagawad ni digdi sa zona 7. Papaduman ako na sa aga. Kapag walang kamati dyan itarong kayo niya. Kontento na ka mo. Ito mahiwas-hiwas. Isa man sa mantag bakota. Puro polluted. Duman pati tao toxic. Ayo. Ito bagang peaceful na buhay, ano? Tindahan ka. Mahilig ka bagang... Maganda pati yung tindahan sa aeroplane. Hi po! Kaya mga tindahan sa sentro. Yan. Itong harong duman sa dulo, magagayo. May swimming pool na harong. Uy, magdalog ka. Mga teacher. Diyan sa Elslo. Oh, di ba pa? Nabayadan na? Ah, bayad pa lang ito. Nalampasan!
Tinapay si Papa. Ito na po. Malapit na siyang bibitayin. Kawawa man ano? Ay, ang kapitan. Yan ang kapitan Mingon yan, digdi. Tugang po ni Papa. Yan ang newly elect kapitan mi. Ang kapitana. Merry Christmas po. Sige po, Kap. Digdi po kamo sa aga, Kap. Sige po. Thank you. kawayan? Yan ang Wala daw kawayan. Magtugang man din lang. Ano ba? Si ex-kapitan tsaka siya magtugang. Sabi dani kuya, mahida akong da. Sabi ko, ika na lang kaya buno na siya. Bukla. Sabi nga, oh. Ulpi yan. Kala mo. Nahita pa lang kayo. Iyo. Nini, timpla do kalamansi ning juice. Nini, timpla ka sa pichel ning kalaman ning Nesty. Opo. Nesty na laga mo sarong yelo. Tubig na may yelo. Dalita na papa si Mama Net. Sige, ang kwento ka yan. Sabi niya, Mama, harap mo ang yaong kami duman. Si Mama Net nga, sigaso kami kaya barbecue. Tuti dodo, di mo lang kami lalo kaya ang sumbong. Ikakaroon kami Dapat sa kini ano na mga kit. Itaon kami ni Mama Net ning pambakal niya. Sabi ni Mama Net, gutom lang ano. Tinoon ko ang pambakal barbecue. Sinaki niya natin dodo. Ang karakan niya kami naaralok. Aki baga, ang aki. Pero niyan, paulit-ulit. Sabi ko, yun man talaga yan. Mamanit nga yan, ang nagang ano sa muya. Ang aki ate ganit dahil nahambog. Sabi ko sa inyo, kung anong namamasdang ngayon. Kukurukan ngayon, sinda, dahil kami nalat. Ang nagang ano sa si Mamanit. Yan na. Oy, makarigo sa ate Judy. Welcome back sa aming home. Palok. Mamatig sabihan ko si ex-kapitan na mag-igdi sa aga. Inimbita ka po ni Mama ta magbakal ka dapong alak duman. Si ex-kap, ayun kayang timbang. Iyo daa. Tapos si new elect kapitan nag-agi. Sabi ko mag-igdi na lang. Tsaka si ex-kapitan. Ay, dito lang kita mag-asong ate. So guys, andito lang muna ang ating vlog. Hintayin nyo po ang aking next vlog. Thanks for watching. Thanks. Bye-bye.